guys, welcome back again sa aming channel. So panibagong video naman tonight. Ito yung nangyari sa aming isang inahin. Ayan. Ayan guys, so napapansin nyo yung sa baba, ayan, is nakapupo na po siya. At sad to say, yung ibang sisiw natin, ayan yung nangyari guys. So ngayon is kukunin namin yung mga sisiw, pati yung nanay. So ita-transfer namin sila sa isang ganito rin na merong sa akin. Ito guys, ita-transfer namin sila dito kasi meron pang isang egg. Kung napapansin nyo dito, meron pang isang egg po. Ayan, meron pang isang itlog. Ayan, eto kasi oh. Ayan guys, oh, sayang kasi ito oh. Ayan, gumagalaw pa kasi yan. So kailangan naming, ayan, yung napapansin nyo, ayan, gumagalaw. So kailangan nating i-save yan at least para din mabuhay. So sa ngayon, huhugasan namin siya, tapos pupunasan namin yung nanay at saka yung mga sisiw para matuyo. So bago namin i-transfer dito, then hahayaan namin sila dito na, or ito bililipat namin dito, tapos i-change namin to. Ayan, eto guys, dadalhin namin to directly na lang kasi hindi naman din siya gumagalaw pa kasi nga lumilimlim pa siya. Dadalhin na lang natin na paganyan, ganito. So this is our way kung paano namin sinisave yung aming mga sisiw o yung inahin namin. Ayan, sayang kasi guys. So dalhin natin doon sa kabila. Ayan. So dito meron kami hugasan dito. Ayan, baba natin. So ayan, meron kami hugasan. Nahin natin yung nanay. Ayan, sayang kasi guys. So ayan, kung napapansin nyo, tapos ang nagiging ano kasi nito is nagkakaroon ng hanep. Yung mga sinasabi ko na maliliit na mga medyo makate talaga siya. Tapos kung napupuno na yung sisiw natin, may tendency po na mamamatay. So kaya ganyan, huhugasan natin. So baka meron na namang magsabi dyan na napaliguan namin or ano. Isa na rin tong way guys na ma-save namin. It's either mabuhay sila or hindi. At least we did our part, o ginawa namin yung kung ano yung sa palagay namin mas makakabuti. Kasi kung mapupuno na naman to ng hanep, tulad nung nangyari nung mga nakaraang sisiw namin, though nabuhay naman sila, hindi lang natin hahayaan na mangyari ulit yun, na halos mukha ng mga sisiw is namumula na dahil sa hanep. So meron din tayong ano dito, tuyo na basahan. Yung tuyo na basahan, ayan, pupunas natin yan sa kanila, pati yung mga sisiw dito. So sayang kasi itong isang itlog guys, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys, buhay kasi siya. So sayang, ayan oh. Pumipiyak na siya. So bukas nito, kung iano pa namin is mabubuhay na talaga yan, o mapipisa na yan. Punasan natin ng basahan, ayan, para matuyo din yung ano. Ayan. So yung paraan na ganito guys is para din sa mga hanip, yun nga nasabi ko. Kasi yung hanip kadalasan niya na nasa pupo po ng mga manok. So ayan, bantayan lang natin. Tapos yung mga sisiw na naman, ayan, so huhugasan na talaga natin. So ayan, huhugasan natin. So lahat sila, kasi pito yung itlog, tapos 6 na yung napisa. So nakatae yung nanay, kaya ito ginagawa natin ng paraan. Ayan. So sa inyo guys na may nakasubok na nito, comment down below kung paano nyo kinater or paano nyo sila minanage yung mga ganitong instances. Kasi hindi naman tayo perfecto, meron talaga mga pagkakataon po na ayan, nagkakaroon tayo ng mga ganitong problema. So ayan, so kailangan nating anuhin sila lahat. So balik lang ako mamaya guys. Ayan, nalagay na yung isa. Kung bukas pa namin to gagawin, ang tendency nito, yung ibang sisiw nito is halos lahat na talaga is mababalot na sila sa pupo ng nanay. So pasintabi po sa mga kumakain dyan. Ayan, so gawa na lang tayo ng paraan kahit papano para ma-save din natin yung ating mga sisiw. So balik lang ako later guys kapag natapos na natin, tapos balik natin doon sa kanilang pinagkunan kanina. Pero ayan na yung isa, ayun.
Nandun na siya. So magpapainit na yan. So nandito lang siya steady kasi yung iba niyang mga anak, ayan, ginagawan pa ng paraan. So balik lang ako maya maya guys. Ito guys, oh. Ito yung isa na meron ng mga pupo. Ayan. So yan yung ating dapat nahuhugasan. Ayan guys. So itong isa naman, ayan. Titingnan natin kapag nahugasan na. Ito guys. Ayan. So kahit pa paano naiitsura na or hindi na sila medyo madumi, ayan. Basa pa yan pero ilalagay natin dito sa ilalim ng nanay para ayan. So ayan. So ayan, maganda talaga din tong nanay na to kasi kapag nilalagay mo yung kanyang sisiw guys is talagang nabibigay siya ng espasyo para makapasok. So ayan. Nababother na siya kasi yung iba, ayan. Umipiyak na pero nandiyan na siya. Bantayan lang natin. Ayan yung panghuli na sisiw. Ayan. Basa pa talaga siya. So, papakita ko rin sa inyo kung ano yung gagawin namin sa isang itlog na malapit ng mapisa. So, hindi na natin yun. Ayan, eto, lalagay natin dun sa ilalim. Ayan, doon ka na. Ayan, good job. Ayan. So, eto naman yung panghuli guys. Ayan. So, napapansin nyo. Ayan. Pupunasan lang natin yan. Ayan. So, kasi hindi pa naman din siya na kawala sa kanyang egg o sa kanyang shell. So, ayan. Buhay na kasi yan guys. So, sayang talaga. So, balik lang natin doon. Ito guys, I believe, pag hindi pa namin to o hindi namin to na kita kanina at tapos hindi namin to ginawa ngayon na nilinisan is kinabukasan for sure marami na tong hanep guys. Kasi yan yung kadalasan na sinasabi nga or napapansin din namin dito sa amin na once na nakapupo na yung nanay tapos hindi natin pinalitan or kahit hindi natin pinugad, ayan yung mangyayari is mapupuno yung mga sisiw at saka yung nanay ng hanep. So ang tendency yung mga mukha nila is namumula, yung parang kinalaunan is talagang mamamatay na lang din talaga kapag hindi natin inagapan. So ayan na guys, oh. Yan na siya. Ayan. Ayan guys, babalik na natin sila doon kanina sa pinagkunan natin. So careful tayo. Ayan. Balik natin doon kasi maglilimlim pati siya sa nung isang itlog. Ayan. So balik natin yan dyan guys. Ayan. Parang yung the usual na, ayan. So ayan. Yan yung kanina na pwesto niya. Ayan. So ayan, tingnan natin kung ano yung ano niya guys, yung pwesto na gusto niya bago natin ilagay yung isang itlog kasi baka matapakan niya kapag nilagay natin agad. So yung ibang sisiw is nandyan na sa loob guys. Ayan, nandoon na yung mga paa nila. So ayan, hintay-hintay tayo kung saan niya gustong pwesto. So ayan, kasi kapag bukas pa alam na natin yung mangyayari. So ayan, ilalagay na natin yung itlog guys. Ayun, doon sa kanya. Ayan. So, yan, lilim-liman na niya yan. So, until tomorrow. And then, hopefully, tomorrow or by the next day, mga siguro, after 2 days, na nandyan sila, is hindi na yun mangyari. At tapos, pwede na natin silang mapugad right after that. So, ayun. So, balik tayo bukas, guys. Bukas na lang din ako mag-shoutout. Ayan, guys, yung isa, sumisilip. So, bukas na lang ako mag-shoutout. Balik lang ako tomorrow para makita niyo rin yung ano na sila. Kung ano yung update sa kanila after na nangyari ngayong gabi. So, yeah. See you tomorrow, guys. And welcome back again sa ating channel. So, morning na ngayon. So, eto na. Eto na, guys. After kagabi. Ayan, ngayong umaga. Ayan na. So, napisa niya yung pinakalas. So, pupugarin na namin. Then, ito rin yung pinakalas kagabi. Yung napakita ko sa inyo na shell. Ayan. So, nabuhay sila lahat, 7. So, dadalhin natin to doon sa kulungan na. Kasi, ayun yung nanay is tumatalo na. So, dadalhin na lang natin to doon. Ayan. Ayan, guys. Pupugarin na lang din natin ngayon para diretso na kasi nga tuyo naman na din sila lahat. So, ayan yung nanay. So, bibigay natin sa kanya yung kanyang mga sisiw. 1, 2, 3, 4,
5, 6, and then eto yung pang 7. Nga pala guys, ngayon ko lang nalaman na itong mga sisiw na pala to is yung kay Rapida pala to na itlog. So, ngayon ko lang din nalaman kasi tinanong ko yung mister ko kung kaninong itlog to, kung sa kanya ba. Kasi the usual kasi ito, siya yung inahin na pinapalimlim namin sa mga itlog ni Rapida. Kasi nga po is madunong siya or talagang alam niya o hindi siya talagang umaalis sa kanyang pugaran kapag siya yung naglilimlim. So ayan yung nangyari, lahat napisa niya naman. Ayan yung 7 na itlog napisa niya. So ilagay natin to sa gitna kasi ayan, hindi pa siya masyadong pero tuyo na siya at least. Yan yung ating hinugasan kagabi, pati yung nanay. Ayan, so ito na yung naiwanan nila. Ayan, so bibigyan na rin natin ng pagkain natin, of course. Tsaka yung probiotic natin guys, yun yung kadalasan na binibigay namin sa unang inom nila. Tapos yung sa first na nila, kain is yung Integra. Ayan. So yung iba guys, yung sinasabi nila yung lalagyan ng asukal yung ating tubig, tapos yun yung papainom. So sa amin naman, ito yung aming ginagawa dito. Probiotic yung aming ginagamit na para sa kanilang unang pag-inom. Tapos ayan, konti lang din nilalagay namin kasi hindi pa naman yan masyadong malakas kumain, para at least lang din is meron silang makain na bago sila ngayon na nabago silang pugad. Ayan, so ayan yung kagabi guys na nasa itlog pa. Ayan, hindi pa siya masyadong active pero okay na yan. O yan yung iba napaka-active na. So, ayan. So, yeah, mag-shoutout nga pala tayo guys. Guys, shoutout nga pala tayo sa ating mga viewers dyan. To Sir Elves Japson from Quezon City. To Sir Rinaldo Dacal from Ormoc City. To Hector Ferrer from Santiago City, Isabela. To Sir Rason Amersin from Cebu. Share sa Kasisid from Dubai. To Sir Ronen Bakawan from Iligan City. We also have Jumel Margate from Iloilo. We have Sir Milo Cantonhos from San Jose del Monte, Bulacan. We also have Deloy family. Maraming salamat nga pala sa Deloy family. We also have Aljun Alonso from Palawan. We have Junjun Malobago from Alyosa, North Cotabato. And then to Sir Aldin Nosi, to Rexon Malari from Pangasinan, and to Sir Arthur Abril. So maraming salamat nga pala sa inyong lahat na nanonood sa amin guys. We really appreciate it, and sana hindi kayo magsawa na manood ng aming mga videos, at sana may natutunan din kayo in our very simple way na ma-share sa inyo. So eto lang for this video, and yes, thank you and hope you like the video. Yes, and until next vlog everybody, goodbye, peace out.